shout out mga kamotoropa. Ito nga pala ang ating si Max Mamba. Ngayon, nagpalit tayo ng pipe JBT version 3. Ito po yung pipe natin. Bali, sound check din natin siya. Ngayon, share ko lang din sa inyo na ginawa natin ng paraan para may ilagay natin yung ating yayamanin. Kasi yung cover ng ating JBT, ito guys, makikita nyo, ito po siya. Sayang kung hindi natin magagamit ang ating yayamanin, kasi yung stock na po, ito po yung stock, hindi po siya sukat. Ngayon, paano po natin nailagay ito? Ngayon, ginawa natin siya ng paraan, pero naglagay tayo ng spacer dito sa may tapat. Gandang spacer lang guys, para sumakto yung tornilyo niya, kasi hindi tapat yung butas niya. Ayun guys. Okay, sa sound check natin ngayon yung maganda tunog. Ay, sound check natin. A few moments later.